Hello! Maayong hapon! Happy Sunday! Magluluto ako guys ng ginisang talong. Na-ready ko na yung talong ko. Ito yung half nung talong na binili ni Dan. Ito, igigisa ko siya. Yung parang, hindi ko alam din. Basta gisa lang. Sasabihin ko sana adobo, pero feeling ko hindi naman siguro to adobo kasi hindi ko siya lalagyan ng vinegar. Lalagyan ko siya ng kamatis. Unahin ko lang yung mga talong. So, half lang ng talong yan, pero madami na. Ako lang naman kakain, kasi liliit din naman to, diba? So, iano ko lang siya. Bali, parang nanood ako ng video, pero ayoko kasing lagyan ng vinegar. So, unahin ko muna. Wait sa. Unahin ko muna siya para malambot. Tapos, ipe-prepare ko yung iba nating ingredients. So, onion, garlic, and then tomato. Konting tomato lang. Yan na yung talong, guys. Ang konti lang. So, mag-start na ako dito. Ay, babe, this one, oh. This needs to be cleaned. It does. Yeah. Thank you, my love. Is that your job? It's not my job to clean. Actually, I'll try it. You should. Yeah, I'll try I'm it. cleaning some of my yard as well. Oh, no, that one's... I'll try. Try natin yung gumption. Anyway, wait. So, oil. Let me know, I'll get Mum to do it. Mum can do it. Wait. Mum can do it. Wait. Karen, Mum can do it. Wait. Yan guys, nandyan na yung ating onion, garlic, at saka kamatis. Isusunod ko na agad yung ating talong. And then maglalagay din ako ng egg. So, ibabatil ko lang yung egg dito. Isang egg lang. Para dumami naman yung ating ulam. Ako lang yung kakain nito. Ayaw ni Dan nito eh. Pero ipapatry natin sa kanya. Hintayin ko lang na maluto, lumambot yung ating talong. Kapag malapit na siyang lumambot, lalagay ko yung egg. Or actually, kapag malambot na siya, madali lang naman yung egg. Pero yeah, hintayin muna natin yan na maluto. Ito yung mga nilabas ko na mga pangpalasa. Lagyan ko siguro ng sobrang konting soy sauce lang kasi konti lang yung natin. Last time kasi na nagluto ako nito, ang alat kasi napadami, na-overwhelm ako. Napadami yung soy sauce. Pero yeah, konti lang. Salt and pepper at saka konting vegeta. Or magic sarap kung wala kayong vegeta. Pero yan. Ayan na yung talong. Masyadong napaaga yung paglagay ko ng egg. So, ganyan na yung kulay niya. Gusto ko kasi sobrang lambot ng talong eh. Pero, yeah, kain tayo. Natikman ko na siya, masarap. Kain. Ubus na ubus. Ang dami kong kinain. Ang dami ko na kumain ngayon, guys. Who's fat now? Who's what? Fat. Me? I know. Babe, try this please. Sige na. Sige na, it's talong. I'm not gonna try your food. Nah. Babe, it's just talong. Gross. Oh, taste it properly first. You don't like it at all? Nah, get you some pepper, please. Oh, wow. Stuck in my teeth. You don't like it? I have one more piece. No, don't try the It's good. What don't you like about it? Texture? No, it's cooked with all your other foods. Other food's just egg. Just egg? Yeah. No liver or anything? No. Ay, grabe. Judgmental. Inano ko kasi yung chicken liver at saka giblets. Pinatho ko siya ba? Pero dinner ko yan. Akala niya siguro nilagyan ko ng ganyan. Judgmental Australian. Ito yung pinapanood ni Dan. So, they made those? Yeah, there's no flavor. It's cool. So, parang remote control siya, guys. Tapos, laban-laban sila dyan. Marami iba-ibang klase ng kung ano-ano. Ay! Ay! Oh,
Still alive. Ulo! Oh. So cool. Ang tagal mamatay niyan, ha? Oh, 1 second na lang. Sila yung gumawa, at sila din yung nag-ana. Anyway, linisin natin tong ating, ayan, see? Yan yung before. Gagamitin ko yung gumption. Tapos, steel wool, ayan, yung gagamitin natin. Gumption. Mag-gloves ako kasi maka-harsh siya sa ating skin. Para siyang paste, ha? Ayan. Tapos gagamitin mo yung steel wool. Is plumber? It was a bit less than Nakakangalayo ko na. Si Dana natapos ito. Yeah. Hindi pa nga ako nakakalahati. Yeah, I think sick kind of so Hirap naman na it's pretty eh. cool. I like your property and that, so Babe, yeah. I can't do the other one. Too hard. Okay. But I did the small one. Hindi ko kaya yung isa, guys. So, ito. Malinis na yung dito. Yung dito, hindi ko na nilinis. Pero dito sa gilid, okay na. Guys, ito na yung giblets. Gagawin ko yung same na ginawa ko last time, yung turo sa akin ni Manay, ha. So, lalagyan ko siya ng tubig. And yung, si Chichay nagsasalita, yung chicken liver, mamaya na yan. Kasi ito yung dapat unahin na palambutin. So, lagyan lang natin ng tubig. Tapos, isasalang na natin siya sa apoy. Yung ibang recados, i-prepare natin while nandun to sa gas range. Kasi matagal pa din naman mag-boil yung tubig na to. Pero damihan. Ibo-boil natin siya hanggang sa mag-reduce yung tubig to almost wala na. Oops! Okay, vlog pa more. Hawakan ko lang to. Ganito kadaming garlic yung gagamitin ko para hindi na ako mag-add ng garlic powder. So, yan, isang buo at saka may 2 cloves na tira para sa tigi-isang pack ng giblet at saka liver. Ito na yung ating garlic, guys. Feeling ko kukulangin. Pero parang okay naman, ganyan naman kadami yung last time. In-include ko yung balat niya kasi sa dami ng tubig niyan, ayan, ano na siya, papunta na siyang kulok. Sa dami ng tubig niyan, mawawala din siya. Sobrang mag-i-infuse siya dyan. And then, mamaya, kapag i-fry na talaga natin siya, mawawala siya. Ito is para lumambot lang yung ating giblet. Maya-maya, lalagay ko yung atay. And maglalagay din tayo ng asin at saka vegeta. Gamitin natin yung asin natin. At saka pepper pala. Asin, pepper, at saka vegeta. Yung pepper na gagamitin is yung buo. Pamintang buo. And
then vegeta. Yan na, hintayin lang natin na kumulo siya. Si Dan pala umalis, naglakad. Lagi nang umuulan, guys. So pag hinto talaga ng ulan, umalis siya. Kasi sabi niya baka umulan mamayang gabi. Mas gusto niya maglakad ng, kung uulan man, mas gusto niya, maliwanag pa. So yan, naglakad lang yan. Matagal-tagal pa to eh. Kasi hintayin ko na mag-reduce yung tubig before ko ilalagay yung atay. So, yaan na muna natin yan siya dyan. Ito yung dinner ni Danny Boy. Oh, why are you using that? You should have used the green thing. No, that's what I'm using it for. I don't care what you say. I want to use this. I don't care what you say. Okay lang, meron pa naman to eh. Pag ubos na to, wala ka ng choice. Ito yung kanyang dinner. Dr. Oetker. Restaurante, pizza, mozzarella. Looks like that. Thin and crispy pizza. Mm. Why? You don't like my liver? I don't want your liver. I don't like that. That's a dinner. That looks good. Are you sure that's better than this? Hell yes. That looks like bat soup. Huh? Yo, babe. Bat soup. Sorry. Guru. Guru jenis siya eh. That's how you do it. You didn't make that though. I made that. Wow. It's crap. I've got like mozzarella on top of it as well. More mozzarella? Oh, mozzarella. Wow. And some sun-dried tomatoes. No, I'm Italian. We know how to cook that. But looks good. Ito pa yung mozzarella na natira nung kami dito, nung gumawa kami ng stretchy cheese. And then, ito, galing to sa pinsa niya actually. Sun-dried tomatoes. Looks good, babe. Maybe I'll try. No, that's all mine. Huy! That's all mine, I'm serious. Bakit ang damot? Ang damot mo. That's all mine. Huy! That's a scene. That's a scene you have to share to your wife. I won't even eat much. No, that's mine. Hindi ako mahilig sa pizza. Grabe, That ayaw. won't even fill me up. Ayaw niya talaga magbigay. Bahala ka, mine is better anyway. Nihintay ko lang na mag-reduce pa siya. And ilalagay na natin yung liver. Yung liver ko nandito, guys. Yung liver ng chicken pala, hindi ko. Yan. Hinugasan ko na yan. Inano ko lang, dinidrain ko lang yung kanyang tubig. Ilagay ko na yung liver, guys. Para magtagal siya dyan. Para maluto talaga siya. So, ilubog ko lang siya. Kasi naalala ko, nung nagluto ako nito, after tinuruan ako, yung liver, may pink-pink pa din sa ilalim, kahit na ginaya ko naman kung anong sinabi. So, ngayon, hindi ko nalang hinintay na mag-reduce pa talaga yung tubig ng more pa. Syarog di kamuho mo. Syarog di malutong tunga ni mo. Luto ng tunga na. Tapos na yung pizza ni Dan, guys. Sobrang daming cheese niyang nilagay. Yung pinakita ko sa inyo kanina, sobrang konti lang natira. Kasi ninubos niya dito. Looks good daw. Tama lang yan sa kanya, oh. Kasya lang sa plato. And guys, dry na siya. Lutong-luto na din to. Pero, i-air fry natin siya. Our air fryer is back! Galing to sa car. Buti na lang, kinip ko yung karton niya, oh. So, madali lang siyang store. So, nilagay lang namin siya sa car kasi alam naman namin nagagamitan namin siya. So, yung iba, i-air fry ko. Yung iba, maya ko na siya i-air fry kapag kakainin ko na sila. Yan na siya, guys. Hindi siya ganun ka-appetizing tingnan, pero masarap siya, ha? Medyo malutong. And I have toyo mansi with chili flakes. Ito yung aking rice. Ang dami na naman ng rice ko. Kain tayo. Kain tayo, guys. Para sa inyo to. Kain. Ayan. Sayo yan, ha? Do you want some? Oh, wait. No? Really good. Masarap maanghang-anghang.
Yung giblets pala. Ito namang isa, utot ng utot. Giblets. Malambot yan. Mga 2 oras ba ng pakuluan, hindi lalambot. Tapos na ako maghugas ng mukha, guys. Punta tayo sa car kasi yung mga, ano nakaon yung ilaw sa labas. Nakaon yung ilaw sa labas. Anyway, punta tayo sa car. Nandun yung mga skincare ko. Yung ibang skincare, yung mga mask nandun. Pinak ko lahat. Chinek ko yung ano ko, yung natira, yung ano lang, yung premium na jelly na ayoko kasi sobrang tagal niya sa mukha. Asan na yung chinelas ko? Uy. Pero nandito ata sa labas. Sana nandito yung car namin. Okay. Pinapark kasi ito ni Dan sa ano eh. Labas minsan. Asan kaya yung skincare? Ayan. Tingnan nyo yung car namin. Bakit wala? Ay, ito. Nasa labas pala. Nandito. Agway, nasa ilalim pa dyan. Oh. Ito yung mga kinuha ko, guys. Ito yung mga madaling kukunin. Yung iba nasa ilalim na talaga. Sika na hyalon. Meron siyang, hindi ko alam kung ilan ba yung laman nito. Hindi ko pa na-try ito eh. Yung gusto ko sanang gamitin is yung mga nabili ko sa Japan muna. Kasi ito mga bago na to eh. Pero wala, hindi ko na sila makuha. Nasa ilalim na. 6. Ayan. Ito naman, from Fruit Skin, Coco Gel Lamas. Galing tong Yes Style. Ito cute to. Ha? Na? Tapos ano siya, papel siya. Ito papel din. Actually, papel silang dalawa. Very nice. Ayan, meron siyang 2, 4, 5. 6, 6. So, meron tayong 11 nights na mask. Kumuha din ako nito. Sa likod. Maganda to eh. Umiinit to sa likod, oh. Maganda to. Can you put this on my back, please? Same shot? Yeah. Maybe just a little bit lower. Okay. Right there. All good? Thank you. That's alright. Ayan. Ito yung ilalagay ko. Kasi may 6 nito. Tapos yung isa 5 lang. Maghanap kaya tayo ng mask para kay Dan. Para sa eyes. Feeling ko meron pa ako dun eh. Dito sa kwarto. Wag na dun sa labas. Ano na yung itsura ng mask ko eh. Kanina pa to guys. Pero hindi pa din siya complete. Dry na siya. Hindi. Basa pa din yung mask sheet. Anyway. Yun na yung aming gabi. Hindi kami nanood ng Netflix ngayon. Chill-chill lang siya. Sa kanyang YouTube. Yun na yung vlog. You okay? What's that about? We didn't watch Netflix. Ah. Nah. We have plenty of time to watch Netflix. Lots of time. Tinapos ko yung Got to Believe. Maganda. Nanonood ako sa TFC. Yung app nila yung ginagamit ko. So, sa phone ako nanonood. Kasi hindi ko alam kung paano siya i-connect sa TV. Parang tinry ko siya once. Tas hindi naman siya gumagana. So, ito lang oh. Yung TFC. And because luma na yung Got to Believe, kailangan ko magbayad ng premium. Ano lang naman siya? $17 for 1 month and hindi ko na siya i-renew. Kaya nga, tinapos ko talaga yung Got to Believe. Pero yan, napanood ko na yun noon eh. Pinanood ko lang ulit. Maganda. Anyway, here na yung vlog. Ay. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. And kung gusto nyo lang naman, I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Good night. Good night. Bye, guys.